Ay, wait lang kapatid, baka para sa itong mensahe na to. Alam mo sa buhay natin na may mga pagkakataon na yung bang ginawa na natin yung lahat. Pinakita na natin yung kabutihan. Lahat na ng tulong pinakita, binigay na natin, pero parang hindi nila nakikita yun. Alam mo kapatid, para sa akin, hayaan mo na lang sila. Hayaan mo sila kasi sa totoo lang, hindi naman natutulog ang Panginoon. Alam niya kung anong ginagawa natin. Alam niya yung ginagawang kabutihan natin sa kapwa natin. Minsan naisip natin, bakit sa ginagawa mong kabutihan, bakit napapasama ka pa? Bakit minamasama ka pa? Alam mo kapatid, sa totoo lang, ganyan ang realidad sa buhay. Ganyan ang reality sa totoong buhay. Kasi alam mo kung bakit. Hindi lahat ng tao matutuwa sa ginagawa natin. Kaya payo ko sa iyo kapatid, ipagpatuloy mo lang yan. Pagpatuloy mo lang kung ano yung ginagawa mong kabutihan sa kapwa. Ginagawa mong kabutihan sa mga nakapaligid sa iyo. Ipagpatuloy mo lang yan. Alam mo kapatid, hindi natutulog ang Panginoon. Laging nakagabayan sa atin. Kaya kung ginawa mo yung best mo at kulang pa rin sa iba, pagpatuloy mo lang. Huwag kang manghihina. Yung iba, yun yung gagawin sa iyo. Panghihinain ka. Pahihinain ka. Pero alam mo ang gagawin mo dyan, isa lang gagawin mo dyan. Going straight lang. May narinig ako minsan na kwento. Yung bang bakit yung kabayo nakapiring. Kasi alam mo bakit nakapiring yung kabayo. Pag inaano sa kalesa, bakit nakapiring yung mata ng kabayo? Alam mo kung bakit? Kasi dito sa mundong ibabaw, halimbawa niyan, maraming nakapaligid, maraming kung ano-ano dyan. Balakid sa daan, balakid sa iyong pupuntahan, balakid sa iyong pangarap. Pero pag nakapikit, nakapokus ka lang, pag nakatakip yung mata, tingnan mo ang kabayo, kaya ganon. Nakapokus lang yan kung saan pupunta. Kaya nakaharang yung mata. Hinaharangan yung mata pag sa kalesa. Kaya naintindihan mo sana ang ibig kong sabihin kapatid. Focus lang. Hindi natutulog ang Panginoon. Lagi mong tatandaan kapatid, mahal na mahal ka ng Panginoon.